Tapos na rin ako magpanggap na isa akong produktibong mamamayan sa lipunan. Makatingin nga ng mga memes. Bimbi? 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 Bimbi na naman? Kumusta nyo mga cancer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino, nag-iisa legit fake news site host ng Pilipinas. Bimbi memes, to meme or not to meme? Gloco versus Jeremy. Jollibee, sinakop ng China. Kamusta inyo mga cancer? Ito ulit ang balitang ina. Pag-uusapan muna natin ang mga nagdaan ngayong linggo. Kung napapansin nyo, biglang nag-viral si Bimbi. Simple lang naman yung template ng meme na to. Picture ni Bimbi with Chris or kanyang kapatid. Bibigyan na isang overdramatic, hyperbolic na description regarding sa kanilang kayamanan, sa kanilang capacity na bumili ng isang bagay. So malayo na tong narating kasi napakadali Kahit sino kayang gumawa nito, di nila kailangan mag-edit. Kahit sinong tanga kayang ko to gumawa, kaya sobrang dali niya maging meme. Diba? Ang pinaka-description naman ng meme ay, diba, kung madali siya ikalat in a humorous or offensive or rude way na merong connotation na pagiging comedy. Tandaan nyo, iba-iba ang level ng comedy. Iba mas gusto ang dark humor, iba mas gusto ang mas light humor, and so on and so forth. Hindi naman yun ang problema. Naging problema lang ay ang aspect of bullying daw dito sa meme na to. So, pumunta muna tayo sa mga definitions bago natin to simulan. So, specifically, cyberbullying kasi tayo ay nasa online. Ang cyberbullying ay hindi ka pwedeng kasuhan. It is within the cyberbullying na pwede kang kasuhan. Like slander, libel, and any kind of hate crime. It depends. It is a case-to-case basis kasi laging nandoon ang meaning ng context. So, as long as very comedic or very humorous ang iyong pagsabi ng isang bagay, that is protected by free speech, 'di ba? As long as alam ng konteksto ng platform na iyong ginagalawan, at hindi siya ginawa para sirain ng reputasyon, nakalagay diyan, via sex, ethnicity, disability, language, nationality, physical appearance, religion, gender, identity, or sexual orientation. Iniisip ko tuloy, ano dito ang pwedeng sabihin natin merong pake si Bimbi or si Chris, or kung meron man silang kagustuhan na kasuhan ng mga random people sa internet, mga libo-libo na sayang oras at pera niya, sabihin lang natin na may pake siya. No! Kahit alam naman natin lahat na she cares about her son. Kaya nagsimula itong meme na to, di ba? Yung kanyang pagiging very showy sa kanyang mga achievements ng kanyang anak. Wala namang masama doon. Ang hirap kasi dito, parang pinagsasabihan mo ang internet Sa buong buhay ng internet, simula na nagsimula to, hindi productive labanan ng internet. Because the internet is the internet. Either baguhan ka lang sa internet or hindi ka para sa internet. Kung matagal ka na gumagamit ng internet, alam mo may mga ganung tao. Dahil tago sila sa anonymity, kung sino sila sa mga meme pages, di ba? Hindi naman mga pangalan nila ang nakalagay doon. So, doon sa barrier ng internet, kung ano-ano mga jokes na hanggang maging offensive na siya, hanggang maging borderline cyberbullying, ay nagagawa nila ng walang repercussion. Yung predicament ni Bimbi ay na-heighten or na-magnify kasi nilalagay ni Miss Chris Aquino ang kanyang anak sa kanyang mga commercials, sa kanyang mga shows, and that directs the public opinion on the child. Mapagusto man ni Bimbi or hindi. I don't really care anymore about those others because I know they can't hurt me. So, tama ba na gumawa ka ng meme or pagtawanan or share mo ang meme ni Bimbi? Morally speaking, Hindi. kasi bata pa to at hindi niya to ginusto. Hindi nga siya showy sa internet Nasasama na siya sa tidal wave of fame ni Miss Chris Aquino. So wait, sandali lang. Pag-usapan natin si Ed. Bakit si Ed Paulo? Binubully mo rin naman siya sa internet. Hindi si Ed. Kahit kailan ba pinagsabihan ko ang physical appearance si Ed? Or ang kanyang nationality, sex, ethnicity, disability, religion, gender, sexual orientation. Hindi ko alam ni relihiyon niya Pero ang spirit ay hindi isang religion in general. Kasi napakaraming version ng isang espiritu. And wala naman ever sa KMJS na pinag-usapan kung saan galing yung espiritu niya. Maraming versions, maraming cults, maraming divisions ng mga kulto, maraming mga delineations ng
Christian, di ba? Sobrang dami niyan. Mapapansin mo naman, kaya nga hindi natatanggal yung mga video. Or bawal ang hate speech sa YouTube. Sa mismong platform na pinapanooran yung mga video ko. So kung magsasabi ka na, Inaano mo na ba siya? na manually review yan ng YouTube personnel, at sila na mismo nagsabi na hindi yun hate speech. Kasi alam nila, it is under the context of comedy. And alam nila na hindi si Ed ang aking pinupuntirya, kundi yung action ng isang paranormal expert. Kumbaga, masasabi mo to na hindi cyberbullying kasi kung palitan mo man si Ed ng kahit sinong paranormal expert, pwede ko pa rin sabihin yung sinasabi ko. Kumbaga, hindi nakadikit kay Ed sa kanyang personality, sa kanyang pagkatao, sa kanyang humanity, sa kanyang rights sa manirahan dito sa Pilipinas, yung mga sinasabi ko. It is only the practice of a paranormal chuba-chuba ang aking kinikriticize. Ang nilalagay ko lang ay aking opinion, aking mga ebidensya. Diba, nagpo-form pa nga ako ng mga onting logical ladders para makapaggawa ng isang konklusyon. OMG, kakaloka. Sabihin natin bullying ito. What next? Alam nga naman, kasuhan ni Miss Chris Aquino ang lahat ng gumawa ng memes. At hindi naman ito magagawa kasi it is covered sa anonymity, di ba? So, masasabi natin na ito ay isang repercussion lamang ng kanyang lifestyle with her son. So, morally speaking, mali talaga yung pag-share or pagnood ng Bimbi memes. Pero knowing the internet, di ba? Knowing the medium that you are in, it is expected. Lalo na pag isa kang celebrity. Nagiging mas off lang sa iba kasi bata pa, 'di ba? So ang opinion ko lang dito ay share at your own risk. Once na naging part ka na ng internet, sa ayaw sa gusto mo, mapabuti man yan o makasama sa'yo, wala kang kapangyarihan sa internet. Kaya mo lang umiwas, pero once na napunta ka na sa daloy ng internet, wala ka na magagawa. You are at the mercy of the internet. That is a consequence of the internet, di ba? Wala tayong magagawa dyan. Di ba? We can only do so much. So, kahit sabihin mo na itigil mo na, para ka nakikipagsalita sa pader. So, in my respect as a memer, ito lang ang mapapakita ko lang memes dito. Ito. From Roper. Pilipinas kong mahal. Philippines Progressive memes. Di ba? Ewan ko, natawa ako nung mga una kasi mukha ni Bimbi, Chris, kaya tapos bilang isang sobrang dank meme, di ba? Ibig sabihin ng dank is yung meaning niya sobrang convoluted, sobrang over the top, na nagiging nonsensical na siya, sobrang wala ng sense. Pwede niyo i-search ang meaning ng dank. Iba ang dank sa dark. I-search na lang, may internet kayo ha. Hindi niyo binabayaran ng internet ko. Puro kayamanan ng ang undertone, di ba, yung kanila excessive wealth. Yung iba nagiging OA na, like ginagamit ng mental health ng kanyang kapatid and kung ano-ano. And yun medyo off-tasting lang. Pero I get where they are coming from kasi mga dark humor na yan. And dahil nga blanketed ng internet, walang magagawa ang kahit sino. Pwede natin report yung page and hopefully you did so. So ito yung mga gusto ko meme. Mapapaisip ka, kala mo kalokohan lang ang mayonnaise, ha? Hindi. Malalaman mo kung ano ka rin klaseng tao. Kala mo mga gagugawa lang tayo sa channel na to. Hindi. Ano na to, biglang magiging parang psychological class to. Malalaman mo anong klaseng humor ang nagpapatawa sa'yo. Yung mga usually na naiinis sa internet, validated ang kanilang inis. Okay? Wala akong dinedepensahan dito. Kasi para sa akin yung short fuse lang siya na comedy. Na, kung nakita mo yung isang meme ni Bimbi, nakita mo na lahat eh. Diba? Hindi na siya nakakatawa. Pero kung sasabihin mo na sa akin na wag mo i-post, itigil mo yan, ewan ko, for me, it doesn't help anyone. Pag sinabi mo, itago mo yan or tanggalin mo yan, wag mo pakita yan, ganyan-ganyan. Feeling ko yung Streisand effect na the more na pinipigil mo isang bagay, no more na kumakalat siya. So, kung ano man na maging reaction nila ng Aquino family dito, feeling ko wala rin naman silang magagawa eh. Kahit sa gusto nila, yung mga nagpo-post ito ay nakatago sa likod ng kanilang mga screen. Laging magkakaroon niya ng mga gray area, hindi lagi yung tama-tama, hindi lagi yung mali-mali, di ba? Kailangan ka lagi mag-adjust, mag-adapt bilang mga tao. So kung gagawa ka ng compilation ng mga Bimbi memes, it goes to show kung anong klase kang tao. Di ba? Ewan ko kung may sense yung mga sinabi ko, ewan ko gano'ng katagal yung minutong sinayang ko sa inyo. Pero sana may sense yung sinabi ko. Should I post a Bimbi meme? No. Should I laugh at a Bimbi meme? You can. Humor is subjective. Pero kung for the sake of social responsibility, wag na lang. Kasi these two shall pass. Like most memes in our life. Sunod na balitang ina!
Balitang balita, si Gloco daw, kilala nyo naman si Gloco, di ba? Isang kilalang YouTube content creator dito sa Pilipinas. Si Tito Gloco ay medyo nadapa sa kanyang mga sinabi recently regarding sa toxic Filipino mentality na sinasabing wag mo laging isisi sa mayaman na mahirap ka, di ba? Sabi, meron yung kasabihan na hindi kasalanan ng mahirap maging mahirap, pero kasalanan lang ng mahirap kung hanggang pagtanda ay mahirap pa din sila. It has its own merits, pero sinagot siya dito ni Mr. Jeremy, isa ring content creator, streamer. So doon naman sa kanyang sinabi, well, si Mr. Jeremy ay medyo mabulaklak ang kanyang mga salita at alam na natin pang pamilyang channel tayo dito. Yung pinaka-relax niyang sinabi, sabi niya, so anong gagawin ng mga magsasaka? Ibebenta lahat ng area nila, bibili ng high-end microphone at okay, so hindi ata yun ang gusto kong basahin, sandali. Summarized, sinasabi niya na hindi dahil mahirap ka ay kaya mo na maging mayaman. Mocha Frappuccino, ba't ka nagsasabi ng opinion mo? Hindi ako nagsasabi ng opinion. Binibigyan ko lang ng tamang spotlight ang parehong YouTuber na to. Kasi pareho na kanila sinabi, may parehong tama at may parehong mali. Unang-una, yung magkaiba, feeling ko, kung ito yung scale ng papunta sa success, ang nauuna si Jeremy, sa susunod si Gloco, kasi ito na yung success. Kasi kay Jeremy, ang gusto lang niya sabihin na pag mahirap ka, minsan kahit anong klaseng hard work ang gawin mo, hindi mo pa rin maaabot yung mga pangarap mo. Like meron dyan parang unseen na pader, unseen na bubble, so dahil sa sobrang hirap mo, dahil sa sobrang baba ng pinanggalingan mo, hindi mo to maaabot. Example, pag meron isang malaking pader dito, bigyan ko kayo ng isang kahon na pwede nyo tapakan, pare-pareho ng height. Kayo mismong dalawa, magkaiba kayo ng height. Isa, Onanay, yung isa, Shaquille O'Neal height, diba? So, gano'n. So kahit isang kahon ang dinagdag ko sa inyo, sabihin natin suporta yan ng government sa'yo, pareho kayong scholar. Sinabay natin, lagpas na agad sa pader si Shaquille O'Neal. Kasi by birth or by luck, by chance and circumstance, nasa kanya na agad ang advantage over Onanay. Yun ang sinasabi ni Jeremy. Pero yung sinasabi naman ni Gloco, tama rin naman. Pero yun yung pag nasa gitna ka na. Pag nakalagpas ka na doon sa pinakailalim at nandun ka na sa gitna. Kumbaga meron ka ng mga katulad mo kasing dami rin ang pinagdaanan, ng mga pinaghirapan. Huwag ka kayong umangal kung feeling mo yung ginagawa mo ay sapat na. You need to be more. Kailangan mo maging mas creative. Kailangan mo hindi lang hard work. Kailangan mo maging mas timely, mas opportunistic, mas everything. Hindi lang sapat ang hard work. Kailangan mo ng diskarte. Yun ang pinaka-term na naging problem ni Gloco dito. And pinoint out naman ng isa niyang taga-suporta yung gusto iparating ni Gloco. Sa ngalan ni Kevin, sinabi niya, people who cite diskarte as a means to live are blind to the fact that the consequence that is born from the current system and the cycle of poverty. Ayan, pwede nyo basahin, lalagay ko lang sa tabi hanggang nagsasalita ako. Diskarte is an offspring of poverty. Like, kaya mo lang to ginagawa kasi hirap ka na kailangan mo na. Na tama, may tama yung sinasabi rin naman ni Gloco. Siguro it hit close to home kay Jeremy nung mga sinabi ni Gloco, pero sinabi naman ni Gloco na poorly chosen yung kanyang pagsabi ng diskarte. Biglaan lang niya naisip, parang ng kanyang damdamin, sinalagay na lang niya. Since ilagay niya to sa kanyang personal na account, alam niya na yung mga tao nagbabasa nito ay nagigets naman kung where he is coming from. Pero it's the internet and kala mo naman sa internet, lahat mayroong sa kanya-kanyang opinion. And natapos naman na itong issue na to. Using diskarte as a justification to remain blindfolded from the inequality of the current system just shows how much privilege you have. And it's okay to get your privilege. Diba? Di mo namang ginusto yan . It is given to you by chance. Binigyan ka ng baraha at ikaw na bahala kung paano mo gamitin. Diba? Hindi dapat natin isampal kung anong baraha meron tayo sa anong baraha nakuha ng iba. Mapapang mayaman man yan o mas mahirap, hindi nila yung kasalanan, hindi mo rin yung kasalanan. It doesn't help na sisihin mo lang to lahat sa mga tao naging successful. Hindi natin alam ang kanilang buhay. Mulat sa pool, may tama at mali ang sinabi ng parehong content creator na to. Ito ang gusto ko . Ito yung mga gusto kong balita kasi napapaisip kayo na, you are given two sides of every coin. And from each coin, nakukuha mo ang better part of each side, diba? So, nakaka-form ka ngayon ng isang hybrid na mas maganda dun sa either side ng coin na yun. Diba? Napakaganda. Wow! So, balitang balita. Sunod na balitang-balita. Hanggang Jollibee man naman, kinukuha pa rin ni Tito China. Ang lahat na hinawakan. Hindi ba ang Chinese version ng Jollibee ay Chowking? Sunod na balitang ina.
Balitang-balita, endangered species na daw ang tawilis. Ano ba ang ibig sabihin na endangered? So ano ba ang basehan para maging endangered ka? Well, ang sa aking mga nasaliksik, meron silang tinatawag nilang value judgment. So, kahit maubos na lahat na lamok sa mundo, hindi siya mag-stir ng enough issue or ng pake, kumbaga, sa mundo compared sa isang magandang ibon, di ba? Nasa sa atin, tayo lang naman ang nag-imbento niyan. Halos 100 species ang nauubos araw-araw. 100. So, iisipin mo lang gaano karaming species ang nasa mundo. And kung ang basihan mo ay dami ng buhay, halos 99% ng lahat ng nabuhay na namatay na, halos 99% ng nabuhay ay namatay na compared sa mga nabubuhay ngayon sa mundo. Iisipin mo, bakit meron tayong pake? Kasi only recently lang naman tayo nagkaroon ng term na endangered. Dati naman walang pake ang mga tao dyan. Mas marami na ating kaalaman. Meron na tayong mga history, meron na tayong mga listahan, meron na tayong mga agencies involved. Nagkakaroon na ngayon tayo ng say, police power and government funding para pabagalin to or para tulungan yung mga hayop na hindi na kinaya. Kasi dati, pag hindi na nakapag-adapt yung hayop sa kanilang environment, nauubos sila, namamatay sila. Example, yung dodo. Hindi yung dodo na gusto ng mga tikol dyan. Pero ang hindi nauubos dito sa Pilipinas ay yung mga utak biyak. Diba? Burn! So doon nagtatapos sa ating balita ngayon ni Mocha Frappuccino. Maraming salamat at nagkaroon lang tayo ng parang one-on-one talk dito, diba? Gusto ko lang i-open up yung conversation sa mga kasi para lang mapaisip kayo, makapag-form ng sariling opinion at kung ano man yung opinion na naisip nyo, yun lang naman ang aking silbi dito. So doon nagtatapos sa ating balita ngayon. Maraming salamat. Ten! Ang isipan sa science o agham. Venezuela, Venezuela.